Mana sih nak kasi? Ayan mas na. Ato pa kita mo. Makan kita malalam. Makan. Eh, tala po yun. Ayan mo to kaya. Mana yun? Mga anak tumasabi na. Mana naman sila? Ano, tumatawa na. Wait, wait. Nangit tumasabi na. Ano ka naman tawa? Hindi ka naman motor, mo diablaw na. Oh, yan ang talaw to. Tak na pamitaw to. Karami ng mga anak. Ano na to yung kape mo? Tingnan aja kampung itu Majalak. Kampung. Maaja mana sila ako tikungan. Man, beda-beda tuh na. Ano na? Makan nih. Alhamdulillah.